Right. Tapos, right. Anong oras maaga? Yung po? Masulog ako doon. Huwag ka nag-break. Huwag ka nag-analyze ka. Dahil yung nakatakbit, gilid, gilid ko. Anong kibon mo kayo? Itaw ko tayo mo? Itaw ko tayo mo? Akan mo sa bagay itong bayo? Pag doon kayo sa baba, tatamaan ka naman pag tayo sa view. Tamaan ang kira. Hindi ang mga kain. Ito nagiliwan. Ito nagiliwan. Dalawa-dalawa ko tayo. Hindi pa nakakasya.
Mas magkano pa nga nga. Pag mo na kulang. Ayun.
Underground! Ito! Sa taas! Magnatal, magnatal!
Network. Diba? May natutunan ka. Ano na, diba, wala, nagkatulog diba? Makalas ko, diba? Diba? Pagka na, tapos na, natin ako dyan. Ito na, tuloy na, natabak ito na. Ano, puta talaga na, Boss! Boss, baby! Diba, hindi na kulo. Diba? Harddown na, kaya, ay, my God!
Isa lang ako lang. Ay, napulo. So, ako, nagkayo. Tama naman yan. Ano yung pumatapos ako? Hindi na, alay ko na puso. Utang mo na. Ay, parang bibigay. Ano, bibigay. May message ako. Sorry na, ulit na lang. Ano?
Hindi ko man na to, kaya ano. Utang na sa spiritual. Hindi na Jeff. Malilitig, di malilitig. Ano? Pupo ka nila, pupo ka nila, pupo ka nila, pupo ka nila, pupo ka. Mga pasilip pupo ka dyan, pupo ka dyan. Pilip-pilip ka ba yun? Pupo ka lang. Pupo ka lang, sir. Ako rin, binagara niya ang mga tao. Parang bisikip. Madalang matulog. Kaya na talaga ang utak ko. Wala. Ako, before. Pagsan na ako, Jeff. Pagsan na ako, Jeff. Kahit katigan ako, Jeff. Hindi daw ako. Isang Tumakas! Basta ka, Jeff! Basta ka, Jeff! Wala, sabawa! Hindi na alam ang sabawa!
Utangin ninyo! Utangin na mo! Utangin na mo! Sibuyas to. Oh, bubo! Na kayo! At nasa to. Baka ko kayong yan. Okay, Marian, Rod. Kasi, tapo ka na. Pagkat ito, tapo ko. Ay, siyempre. Kailangan ko magkakaroon. Ako, tapo ka na. Alam mo, paano gano'n? Gari agad natin. Ang gusto naman yun, agapon, video na at gawin. Ikaw, talaga. Ay, wow. Kailan ka lang yan? Kailan ka lang? Eh, binabawal. Ada ka dito. Hindi nyo ba? Yung actually morning. Bukas ka daw. Ako. Ay, kakain ka. At yung dawa, dawa, ano na? Yung ano ba? Okay pa. Meron dyan, sibing? Sibing? May tamang klase? Thank you. Oh my gosh. Ay, kumalaman sa ako yung hello. Hello. Hindi ka na lang dito ka. Balik ka balik. Eh, eh. Balik ka balik. Kapit kita kayo tayo. Ha? Bakit ka? Hindi mo magagatong ka. Bisa no? Sige, sige, sige. Sabi ka ako. Bisa no? Hindi. Ayaw ka sa... Pulo? Pulo mo sa ako? Pulo mo sa ako?
Kasi ano, pagkakas, pasal, ito na eh. Sir! Sir!
Ano bang baka ubo? Table. Table. Wala. May mali na talaga. Hindi ka ano, taga-tapat. Ako, wala yung taga-tapat mo, ano po? Ito. Dahil magtagal ako, ano, dahil pag-usupan. Ito, ubo. Kunin ako, trail net sa baba. Iyo. Sino? Ako yan. Ito na lang ako. Dadyan. Gawa na naman. Akala ko ba guys? Eh, ganun. Wala eh. Bukas. Ito. Ayan. Nakakita mo? Hindi siya ano. Ano ba ngayon? Yes, sa taas. Laksa. Ay! Hindi ako. Teamwork na na nagluto. Wala. Teamwork. Pagka ako na teamwork. Pati, nagpapaya na. Nagpapaya na ba? Ano? Wala nakawan ko.
Utang mo. Ayos na. Ano ba yan? Ah! Ulo pa naman. Kaya, puta nga yun ay. Kaya tangin ako. Guys, ito ay. Ito ay guys. Dapat eh, hindi base, tama? So, may tingnan. Meron sama, ano, ay, dyan na tingnan. Utang mo na ako. Binibigay. Bilang set na ganyan. Ano ba yan? Dahil, mahal. Wala mo hindi na ano? Hindi mo na kayo. Yung mission? Okay.
Boss. Hindi mo daw. Tara. Sorry. Dahil,
Wala sa lahat. Ano? Boss, nga, ano kita? Ako din na kanina. Mali na. Ilang is na baga? Ang 16 din na. Di pa roon, ang ganyan. Matamang nakita ng mga kapatid ko. Kaya patuloy ko lang tuloy ako. Ay, kami siguro. Okay na. Hindi ako. Ayaw, alam mo. Ay, kape. Tungkol pa na. Walang ay ko. Ha? Okay.
Ano dito? Ano kita mag-boot? Support. Ito, support. Bye. Tab. Ito, support. Yan. Click mo. Click mo. Yan. Ito, nag-click. Yan, mga... Ito na ako ulit eh. Ito na ako ulit. Bukas pa. Sarado. Sarado. Kasi. Hello. Nasirado ba yan? Dito ka na. Dito ka na. Ano yung wait. Bakit ka? Bakit ka? Bakit ka? Ba ano ka para kung saan mo bagalilan yung ano, kung saan ka na nagsalita. Nagpapaw. Ano sa mula natin? Ha? Wala naman ako. Tawad. Gawat na to. Wala ka mo. Okay? Support. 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 Yan. Support mo. Baka ito rin binigay. Saan ba mo? Talaga may binigay. Okay.
Kami ka sa bago. Ako, di mo ba? May break. Hey, mo. Hindi ako. Dahil, ito, ano, sa may, ano, matari. Kawan? Hindi ako matari. Hindi ka, hindi ka. Hindi ako matari. Ano sila sa ano? Kadalot yung tawag ko na. Oo. Kadalot na ako. Diba? Ito na ganito. Ako. Napaligid ka na? Nag-chat na? Nag-chat na? Parang no, no. Parang sa pinaka-napaligid ka na. Wala na, ako. Tumulog. Ako po.
Buat lah itu. Right, so what? Yeah, no.
No. Hey, Manasi. Sabi niyo kung ako kabalan, sabi niyo. Oh. Yeah, ba niyo na? Oh, good. Wala ka na. Nagdami, nagdami. Pero, agad. Kaya, uy, sarap-sarap na yung kapatigan nito. Yan. Just ba makuha niyo?
kilo po. Isang pulo. Kung lalabog na ano, makapay ko no. Ay! Oo. 41 ka? Oo. 41? 21? Puto mo na ako. Sabihin na yan. Hindi mo bubukas ako. Nag-example sa na. Ito, ikaw ka daw. Kaya sa gulo dito. Matagal ko na yun. Nagas ng height. Yung makalit ito mo dyan mabubuwas. Kaya ako ka. Baso ko dyan naman. Huwag na kayo, Pin. Ha? Pin, baga kayo magkasumo. Sabi na kami, kasumo. Ay, kapunan mo, nagandang ka na. Yan, sumagsimon. Sumagsimon. Ano? Ano? Sumagaw sa ino. Hindi na okay. Bagyo ka mo. Sige ako.
Ay, may mga dami. Hindi ka na. Para sa layo. Sa layo. Pwede pa ito din. Ulat na naman. Patay ito mo. Hindi na kamo. Patay kamo. Hindi na kamo. Kaya naman na kamo. Kaya hindi ako. Hindi na mo. Hindi na. Matulog na kita. Umuti pag yung live. Matayo. Ay, Diyos. Ito mo, ito. Kaya ako. Ayun, kamay. Hindi pa rin. Ano? Pagulong ka. Hindi. Hindi ka rin. Meron man. Ano ba gano'n? Yan yung gano'n na po. Bato mo na din ako. Maganda sa kamo sport. Pero nepe, nakakot ko. Ayun, tubulis ko. Hindi pa rin. Ano sa kayo? Hindi, hindi. Ano ba? Ay, tama. Sa kulungan, sa tubulis ko. Oo, sa kulungan. Yung mga dapat. Hindi sa mga pangalan na support. Support. Wala. Kaya hindi siya. Hindi ko balik sa kaupan. Hindi ko balik sa kaupan. Wala na simula ko. Wala na ako. Ay, ito ito. Ah, sabi na niya yung ay, tapos, hindi ka gawa. Tapos, di ba? Di ba nagkakalat? Kaya daw, debit ka rin. Kaya. Kasi kami, di ba? Kaya, di ba? Guys, marami kasi ako.
Kasama dati? Yan ang iba? Kasi, so, ito! Ayos na, ay, sinoy. Ay, ito nga. Ay! Ulit sa mga. Kaya mag-yan. Puta. Hindi, nag-open na madami. Ito, so, Jin! So, maglaro ka ng tulog, eh. Ano to? Hindi ba, gusto mo? Oo, gusto ko nga yun. Sinuwag! So, ipadala ka kasi. Nawala ako. Ano nga, rin ka na? Ano, pwede yung nagkikinalan? Boy pa ako. Oh, wala.
Hindi mo na. Hindi mo. Hindi ka dito. Sibitin. Sige, para dito ka. Makasal na di po? Yo? Pwede yun. Di po. Bilang pa. Ay. Ano masaw daw? Oh! Oh, tamay! Hindi ba rin ako? Ay, hindi ka pa rin ako. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Sorry. Salamat po. Ay, kita ko naman na yun. Ay, nandiyan ba tayo? Ganda na ako. Ano yung display ko na?
Yung pagaling ko. Ay, puta. Nagpapalako tayo. Uy, ka pa, no? Bukod ko ay. Ano ang gina mo? Sandra ka? Hindi, may kasal na rin sa dapat. Wala ka Sandra ka. Pagkamuhay ka yun. Puta! May panap na tumak na kayo. Ay, naging ano ka? Naging lamok pa. Ito din, naging lamok ako. Ay. Bisit, ay. Hindi, bisit pa. Oh, yan na. Sabi ka na. Ay, puta na ulo ka. Hindi ka, no? Hindi na, niya, ako na. Atay.